Then close pa pala yung ano, mga bilihan ng gamot. Baka naglilinis pa sila. Nandito tayo sa May Angela. Masarado pa yung mall. Palengke, wala pang nagtitinda, malalim pa yung tubig pero kaya lang lakarin ng tao. Busy yung mga tao dito, mga naglilinis. Tingnan ko rin dun sa may ano, Palawan, kasi dyan nagtatrabaho yung pinsan ko. Baka nandyan. Atlantic. Pauwi na kami at sila ko agad kinuha yung gamit muna kasi hindi pa na makakagawa dito. Ayun na sila ko agad tatay, Mr. Teacher, si Papa ni Kuano uli, yo Vicente. Ayun, nasa loobong ko. At pupunta ako ng Nabwa kasi marami rin sa atin nagtatanong kung kumusta na sa Nabwa, kung makakadiretso na ba. I-update natin yung mga ano, tatanong. Babaho na yung tubig. Nakita na natin yung kalagayan nila Gwen. Okay na naman na sila at nakalikas na. So, kanina nagluto kami ng ano, karni pang ulam. Tinanong ko sila kung ano gustong ulam. Karni daw sabaw para makahigo. Bumili tayo ng karni kanina, kasama ko si mama niya. May dala akong pera na nakabili tayo. 1 kilo, 300 yung kilo. Tapos doon na rin nila ako pinakain. At yung LCC ba to, naglilinis ata pero bukas, pero parang di pa sila nag-ooperate. Naglilinis sila sa loob kasi daming dumi. At may grader na rin na naglilinis dito sa harap. Yung daming basura. At yung ano, kinakain na namin parisan, sarado pa. Daming basura talaga. Huwag lang tayo maplatan. Ay, walang vulcanizing shop. Lalim. At ayan, pray lang tayo na sana yung may nabubuo na naman na ano, bagyo. May bagyo na nga, nabuo na nga siguro eh, kasi may pangalan na. Sana wag na po ano, wag namang tumuloy na kasi kawawa yung ating mga kababayan dito sa Bicol na mga mababang lugar. Kawawa po sila kasi lalong lalaki yung tubig na yan eh. Kunting atras pa lang ng tubig eh. Pag umulan, balik yan sa dati, baka sumubura pa kasi dati nang nandyan na yung tubig eh. Tapos magpupultang kulit ako ng aking motor kasi nabawasan na, baka magkaubusan pa ulit. Yung daming motor na sira, mga inabot ng baha. At sila Gwen doon, hinahanap pa nila yung mga iba nilang gamit, yung mga gamit nila sa pagluluto kasi hindi sila mga pagtinda. Hinahanap nila pero nasa ilalim ka lang daw. Sana din naman inaanod. Kanina nakita na nila yung
marami nang naghanap ng luto nila eh. Yan po, nakalabas na kami. At sila agad so uwi na ako, diretso akong Nabwa. Ano? Uwi na kayo? Diretso akong Nabwa. Nabwa ako. Santo Domingo. Oo, sige. Yan po, dito na ako sa way papuntang Nabwa. At sila Kuya Gatso nandun na, pauwi na. Para makita ko rin yung sitwasyon dito sa Nabwa. Para pag may nagtanong sa atin pag uwi natin, alam na nila kung ano yung sitwasyon dito. Kasi yung iba mga bibili ng gamot, hindi mga punta-punta din sa Nabwa. Yan. Sa Bato makakapunta na, okay na tayo. Dito sa Nabwa, nasabing baka pa raw dito. Ay, ngayon na natin malalaman na tayo na mismo yung pupunta. Marami pa naman tayong gasolina. Ayan. Mamaya lang maggagas. Kailangan na mag full tank. At ayun, nakalimutan ko yung galon. Sabi ko magdadala ako ng galon kasi yung pan nila misis, wala nang laman, wala nang gas. Wala tayong mapakargahan doon sa amin. Pag may nakita tayo galon, pipili ko para malagyan natin ng gasolina. Kasi kung sakaling magagamitin natin yung van na ginagamit, may pangkarga tayo. At dito na ako sa malapit sa Mampuwag. Eto, Mampuwag. Ito na, tulay ng Mampuwag. Puno pa yung tulay ng tubig. At may nasasalubong na ako mga truck at saka mga ibang motor. Pero mga basa yung gulong. Baka dito sa unahan may tubig pa. Ayun na po, tubig dito sa gilid ng kalsada. At ito na po yung sitwasyon dito sa Nabwa ngayon. Tatry natin kung makakarating tayo ng sentro. Itong may tubig. Ay, malaking sasakyan. Sunod lang tayo dito sa may tricycle para balubot na yung ating GoPro. Ayan po, sa mga nagtatanong sa atin, ito na yung Nabwa ngayon. May tubig pa. Siguro papatayin ko muna yung camera kasi baka masimplang tayo, isang kamay lang yung ginagamit natin. Ayan. Kaya lagay ko sa damit ko, palit lang ako ng bottle.
Dito lang tayo sa likod ng van. Para yung tubig malayo sa makina natin. Yan, kamag-anak nila Kuya Noli yan, yung may-ari ng van. Nagtanong nga sa akin kung mga kalusot na. Hindi ko ako alam kung mga kalusot. Kaya magtatry din siya. Yan. Bandang gitna lang tayo kasi baka malalim sa gilid. Malalim dyan banda. Tingnan natin yung LCC kung ano itsura pag makalapit tayo. Malakas yung agos dito. Yan, kayang-kaya na. Hindi naman abot yung ating tambutso. Malalim pa. Yan po, iwanan ko muna yung motor ko dyan. Tatry natin dito sa tapat ng simbahan kung ano na, makakarating na tayo dyan. At dyan banda, malalim pa. Doon tayo sa Arbaha. Dito tayo nagpa-inject nung nakaraan. Nandito na sa simbahan ng Nabwa. Dito pa sa simbahan, wala na rin tubig. Ayan.
At nandito pa yung mga sasakyan na mga inabot ng baha, hindi pa nakakaalis. Ito. Daming sasakyan. Sa loob ng simbahan nilinis na. Tingnan natin kung may mga bukas ng butika para pag uwi natin, pag may nagtanong, ayan na po. Patanggal sisig. Tayo sa harap ng LCC. Try natin kung hanggang saan ba yung tubig dito. May kaya na ng motor pala dito. Makakatawid na papuntang bato. Lakad tayo, lakad. Kasi buwan na. Dito sa harap ng LCC ay hindi naabot yung tuhod natin. Kasi po ito muna tayo. Wala na ang tubig dito sa ano, sa may LCC. Sa loob wala na. Dito na lang sa harap niya. Ayan. Mga jeep biyahing galing Maynila. Ayan. Kaya na makakalagpas na dun sa papuntang bato. Dito dumaan. Dito kasi mababaw dito banda. Truck na sira, stranded. Balik tayo, punta tayo dun sa may palengke. Yan, babalik na tayo. At dito sa may Andox, wala nang tubig sa loob ng bangko. South Star ang taga sa amin yan. Ball! Mga kalapatin mo. Hindi lang mo naman nagyang-ngayam mo. Mga buhay di na mo lang nagkakarga-buga. Then close pa pala yung ano, mga bilihan ng gamot. Baka naglilinis pa sila. Nandito tayo sa may Angina. Masarado pa yung mall. Palengke
Wala pang nagtitinda, malalim pa yung tubig pero kaya nang lakarin ng tao. Busy yung mga tao dito, mga naglilinis. Tingnan ko rin dun sa may Palawan, kasi dyan nagtatrabaho yung pinsan ko. Baka nandyan. Atlantic. Bakwit. Grabe, baha pa. Abot pa doon siguro pa sa puntang Eriga. Puntang Eriga pa siguro yan. Ito yan, pabalik na tayo. Kasi malayo pa pala yung tubig dito. Baka abot pa yan dun sa may puntang Eriga na. Siguro sa mga susunod na araw yung pupuntahan natin yung Eriga. Ito pupuntang San Juan na buwa. Abot sara tubig san? Abot sara tubig. Buwa-buwaan. Baka bukas na dyan sa sarado pa 7-Eleven. Sarado pa ata. Daming tao. Namimili. Yung mga nagtitinda pala sa palengke. Dito pala sila nagtitinda ngayon. Yung gilid, kaya pala maraming tao. Tara. Tinagak ko sa motor na ito. Mga daman pala mga bakalan? Butika? Dito. Wala ko may gawa. Ito mo kung saligan ako. Tingnan din natin yung BDO kung bukas na. Ito na ng kandila.
ATM, sarado po ata. Puntan natin. Wala pa. Hindi pa bukas. Sarado pa yung video. Sarado pa. Sarado pa po yung video. Hindi pa sila nag-ooperate. Coast Guard. Re-rescue. Pwede nakasang tayo dito. Hindi, may kuha yan sa namin. Uwi na tayo. Sa motor trade. Mga naglilinis na sila. Siguro mga inabot yung mga motor na to. Ayan, traffic na. Yan po, update lang po yan dito sa Nabwa. Sa mga viewers natin, ng mga taga Bicol, na mga nanonood sa ating mga vlog. Sa palengke wala pang nagtitinda. Yung mga nagtitinda dito sa labas. At yung mga bilihan ng gamot, mga butika, sarado pa po. Ewan ko lang bukas kung magbukas na sila. Kasi mga naglilinis sila sa loob. Kaya mga bibili, tulad nung nakausap ko kanina, galing na siyang Naga para bumili ng gamot, pati raw sa Naga mga sarado pa. Kaya pahirapan ngayon bumili ng gamot kasi naglilinis, mga inabot ng baha. Ay mga pulis, mga galing Maynila ata ito. Balik na tayo dun sa sa ating motor. Balik na tayo. Ay, may mga nagbakwit pala dyan sa simbahan. Mga ibang motor na mababa dito dinadaan sa mga simbahan. Ako iniwan ko yung motor para sigurado. Naglakad na lang ako. Malalim po.
basura binitawan pa imbis ng pulutin. Pinaanod pa talaga yung basura. Magbabara pa yan. Wala talagang mga disiplina. Motor, sira. Lunod. Ang kotse. Lunod din. Daming sasakyan. Puro sira. Sakay ng tricycle, emergency. Bata. Kaya nagmamadali. Sa mga nagmumotor po, ingat-ingat po tayo. Huwag tayong pupunta sa may bandang gilid kasi malalim dyan. Baka malaglag yung gulong nyo, mapunta tayo sa may kanal. Kaya gitna lang. Tapos sa mga driver po, bigayan lang po tayo dito sa kalsada. Huwag nating tayo pasiga-siga sa kalsada pag nagdadrive. Magbigayan lang kasi baka malaglag yung mga nakamotor. Huwag nating ipitin. Yan. Mabahay. At maglilinis muna ako ng motor ko. Iwawashing ko na to rito habang nakalublob. Ayun, may 6x na masasalubong tayo. Mga gano ata itong magre-rescue.
pa sa bahay. Buksan mo pa niyo. Ayan, dito na ako sa ano. Dito na ako sa malapit Santo Domingo. At wala tayong nabiling papasalubungan lang sa ating anak. Magtatanong yun pagdating ko. Magtatanong yun kung may pasalubong daw. Eh wala naman tayong mabilhan. Puro mga naglilinis yung mga nagtitinda doon. Wala pang nagtitinda ng mga luto, mga pagkain. Meron doon tilapia, karne, gulay. Wala yung hinahanap niya na pizza. Ang daming tao mananghuli ng isda. At ayun, maghapon na tayo dito sa kalsada. Umalis ako dun sa bahay kanina alas 7. Pagkagising ko, nag-upload, tapos naligo, kape lang kunti. Hindi ko nga naubos yung isang basong kape. Tapos umalis na ako. Tapos pag pumunta na ako doon sa bato kila Gwen. At yun, na-vlog na natin sila Gwen. At nakalikas naman sila. Kaso yung bahay nila sira. Yun, kawawa naman sila. At tapos pumunta na ako dito ngayon sa Nabwa. Sana magustuhan niyo po yung vlog na aking ginagawa. Puro lang tayo about sa Baguio. Update sa mga nababaang lugar. Yun lang po, yung area yung hindi natin napupuntahan. At saka Baaw. Yung Bula, napuntahan na natin yung Bato. Yung sentro ng Nabwa, napuntahan na natin. Siguro bukas, wala nang tubig yan. Yung sentro ng Nabwa. Baka bukas na rin yung mga mercury drugs. Kasi mabilis naman yung paggupa ng tubig. Magdamag pag di umulan, bukas wala na yan. At po, yun lang. Update natin sa pinsala ng Bagyong Christy. At hanggang dito lang ang vlog na to at maraming salamat at ingat po tayo palagi sa mga sponsors, sa mga viewers, mga dinay-skip na patalastas, sa mga FW, sa mga nanonood sa ating vlog na mga taga-Bicol. Yan po yung update natin. Manood lang po kayo sa ating mga vlog na ginagawa. Salamat po sa support nyo sa ating mga vloggers, small vlogger. Pasensya na po kayo at di pa tayo makapagtulong. Kunti pa lang yung ating kinikita sa ating vlog, kaya hindi pa tayo makatulong sa relief. Pasensya na po kayo. At ayan, I love you all. Ingat po tayo palagi. Daming paalam.